Mula dito sa Del Gallego, Camarines Sur. Mula dito sa Antipolo, Minalaba, Camarines Sur. Mula dito sa San Fernando, Camarines Sur. Netizens, muli na naman kaming nagbabalik para sa isa na namang episode ng JFS Petals and Services full of fun and surprises. And today, samahan niyo ulit ako dahil wala naman kayong choice. This is your host, Ambassadress, host Mission aka Ate Mitch, your JFS Sweet Surprise Ambassadress. And today, kahit napakalamig ng panahon at medyo napakahangin, patuloy pa rin kami magdadala ng sorpresa at saya kahit sa mga parte ng Bicolandia. Kaya naman ngayong hapon, we are traveling all the way to San Felipe, Naga City para surprisahin ng isang napaka-espesyal na lola na magsi-celebrate ng kanyang ika-92nd birthday. Sino kaya si Lola at sino kaya ang nagpadala ng mga sorpresa para sa kanya? Malalaman natin yan mamaya, pero bago yan, alamin muna natin ang mga regalo tsak na magugustuhan ni Lola. Let's go! So mga ka-JFS, uunahin na natin ang ating theme na violet and pink dahil favorite ni Lola ang violet. Kaya naman nag-violet talaga ako para kay Lola. So Lola, meron ka pong matatanggap mamaya na Ferrero Rocher chocolate. Meron rin dito ang kakani na syempre with touch of violet ulit with purple. Meron rin dito ang Craftables cake na violet ulit ang color. Meron rin dito ang bubble balloons na may violet ulit, pero ito lang yung exemption. Ang Jollibee Chicken Joy kasi hindi naman talaga siya pwede maging violet. Maliban na lang kung iba yung may food color. At syempre, itong flower bouquet na meron lang namang mga 100 pesos dahil favorite yung ang purple. Meron siyang tumataginting na 1, 2, 3, 3,000 pesos. At ang aming card na babasahin namin mamaya. At ngayon mga ka-JFS, nandito kami ngayon sa Peña Francia Church. At alam niyo ba kahapon kung ano ang sinaselebrate natin? Nagsiselebrate tayo ng Three Kings Day. At bakit tayo nagsiselebrate ng Three Kings Day? Dahil sinasabi ng mga Katoliko na ito yung araw na kung saan nagdala ang tatlong haring mago ng tatlong regalo sa ating Panginoong Diyos, ang ginto, hira at kamangyan. Kaya naman ito rin ang nagsisimbolong pagbibigayan nating mga Katoliko. At sinasabing ito rin ang katapusan ng pagsiselebrate natin ng Christmas season ng mga Katoliko. More of this trivia and more of this packages in purple if you continue to support us by liking our social media accounts. Don't forget to like us at Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create, but we also captivate. Kaya ano pang inaantay natin, pumunta na tayo kay Mommy JFS na yan. Nandito na po kami ngayon, kasalukuyan na po kaming nagbabiyahe again papunta sa San Felipe, Naga City. Pero patuloy pa rin kaming naglilibot kasi hindi pa namin nakikita ang bahay ni Nanay. Kaya habang hinahanap namin ang bahay ni Nanay, mag-subscribe na muna kayo sa aming YouTube channel at i-like na po ang aming Facebook page. At para naman po sa mga magpapa-reserve ngayong 2022, wag na po kayong mahiya na i-message yung page namin kasi nagre-reply naman po yan. Kayo po, maraming salamat. We'll be right back in 2 minutes. Hello po. Good afternoon po. Nandyan po si Ma'am Dolores. Hello po, good afternoon Ma'am. Wow! Hello Ma'am, siya po si Ma'am Dolores. Face mask. Yes po. Suot po natin ang face mask po natin, Ma'am. Mami, mag-face mask ka, Mami. Ayan si Ma'am. Fresh na fresh si Ma'am ngayon, Ma'am. Face mask kaya. Meron po kami, Ma'am, ditong ipapakita po sa yung surprise. Galing po kay Ma'am Michelle Gregorio. Opo, galing po sa iyong apo. So, nandito po yun, Ma'am. Ready ka na po ba, Ma'am? Opo, i-assist natin si Ma'am. She's always ready. Yan, always ready si Ma'am. Ma'am, love na lang po daw po ang surprise. Yes! Ayusin lang po natin ang mic natin, Ma'am, para po marinig tayo sa camera. Lagay po natin dito, Ma'am. Dito po tayo, Ma'am, sa gilid. Ma'am, ayan. Ang lakas-lakas pa ni Mami.
Ayan, ma'am. Lakas pa yun sa Ma'am, kanila. malakas pa sa kalabaw si ma'am. Ma'am, ang ating pong sorpresa ay ready na po ba kayo makita? Ready na po ba kayong makita ang surprise natin sa iyo? Ready na! Ayan, dito po tayo, ma'am. Ayan, atras po tayo ng kaunti. Magbibilang po tayo. Samahan po natin si ma'am. Ayan. Sana all. Okay, ma'am. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Mommy! Ayan, Ma'am! Happy birthday po! Kanina ko po ang favorite mong purple. Kaya talaga po nag-purple kami para sa inyo dahil favorite mo po yun. Sino po? Ako po si Catherine Bernardo. Joke lang po, ako po si Ate Mitch. Mitch. Kala mo po si Catherine Bernardo. Hindi po po naliligo si Catherine. Joke lang. Ma'am, tingin ka po sa likod. Wow! Galing po ito kay Ma'am Michelle Gregorio. Unahin na po natin ang Ferrero Rocher Chocolates. Palakpakan naman po natin si Ma'am. At syempre, Ma'am, dahil paborito ko po ang violet, meron rin po kami ditong kakanin na syempre may violet ulit. At meron din po kaming ibibigay mamaya na Raffles cake na violet ulit. Akalain mo yun. At meron din po, ma'am, na bubble balloons na violet ulit. At syempre, ma'am, meron pa po na, ito talaga, pasensya na po kasi hindi na namin na-edit ang Jollibee Chicken Joy. Violet ulit. Hindi na violet ulit. Ayan, ma'am, may Jollibee Chicken Joy ka po dyan, ma'am. At syempre po, mami, meron po kaming ibibigay dito na violet. Wow! Ayan, nakikisabayan na sa atin ang mga balloons. Ma'am, this is for you po. Flower bouquet na merong mga violet ulit na worth 1, 2, 3, 3,000 pesos! Ayan, ma'am. Kumusta po kayo, ma'am? Kumusta po kayo? Mabuti po. Ay, wow. Very happy ka na po, ma'am. Meron ka po bang naisabihin? Happy birthday. Thank you very much for this. Hindi ka mag-birthday. Aking kaya niya tayo nag-alaman sa inyo. Ay, ano po, mami? Wala ko kayo sisiin. Mahilig man to sa surf. Nasaan po ngayon, ma'am? Nasaan po ngayon si Ma'am Michelle? Ano, ay si Bisi, asawa ng apo ko. Ah, asawa po ng apo Ayaw mo. mo siya wala. Okay po. Meron ka po ba ma'am naisabihin kay Ma'am Michelle? Nanonood po siya ngayon? Mayroon. Ako daro si Hima. Si Hima kapatid. Oh, Hima. Kapatid. Ayan, kapatid. Ayan. Sino po ang kapatid ni Ma'am Michelle? Ay, ayan. Kapatid. Ayan. Ayan ang Yung mga anak mo po, nandito po ba? Hindi ako. Ayan si Ma'am. Ay, wow! Ang ganda naman ni Ma'am! Para siya yung head ng ng ABS-CBN. Hindi Ma'am sa pagbibiro. Parang ikaw yung executive sa ABS-CBN. Dapat siya po dito. Ma'am, what's your name po? Yan ang chimpan ko. Ay, ito, isama na natin si Ma'am. Hello, Ma'am. Nakapin ako para makasama ka po sa amin. Asawa na yan. Asawa po niya. Asawa ng anak ko. Opo, nakita po namin, Ma'am, na talagang oo, malaki ang pamilya at masayang pamilya. Ma'am, meron ka po ba, Ma'am, kaunting mensahe sa iyong napakaganda at napakalakas pang nanay? Ay, sana. Magaya kami ni Mama. Yes. Happy birthday. Hawak lang kayo. Na. Oo, si Lola, hindi pa siya Isang anak. isa pa pong anak mo. Ah, tawagin po natin.
Hindi pa si Mami, hindi pa ang apo ni Mami, malakas pa talaga po. Buni Mami. Opo. Ang babae. Opo. Wala naman po kayo minimintay na gamot? Yan sa akin agad sila. May maintain siya, pero hindi masyado. Wow, Mami, anong sikreto mo at para naman malaman namin? Bakit naman nakita ka? Ang secret niya, no, Opo, kasi client po namin si Ma'am Michelle at gusto kanya pong dalhan ng sorpresa. Opo, don't worry ma'am kasi Michelle din po ako. Magkapangalan po kami. Iba lang yung spelling. Opo, mama. Meron ka po ba ma'am wish? Kung meron ka pong wish, ano po yun ma'am? Meron ka po bang wish? Ano po yung wish mo ma'am? Sige na po. Sana masalamat ang Diyos sa Michelle. Saka yung nagdagaling ko. Napagaganda at so many all color like Like the one you love. all color. Naiyak na si ma'am. Naiyak ka po ba ma'am? That's my color. Yes. Bakit ka po naiiyak ma'am? Opo. Okay lang po na to cry kasi it's an expression. Bakit ka po naiiyak ma'am? Mauni na si Chinchin. Oo. Yan. Sige, nawala lang iiyak ni mami kasi nakita na si Chinchin. Chinchin! Lapit ka dito, Chinchin! Lapit ka dito, ma'am. Ayan, ikaw po ang anak ni Ma'am Michelle. Tama po. Lapit ka kay Lola. Ayan. Tawanan na din. Video pala. Ilang taon na po si Ma'am Michelle sa abroad? 3 years. Ma'am, ang pangalan mo ay Chinchin. Ano message mo kay Lola? Yes, sana mag-abot ng 100 years. Positive lang tayo. Ano naman? Panalangin lang natin kay Lord lagi ang health ni Lola. Abot yan. At dahil Lola, 92 years old ka na, ikaw ay nararapat lamang na bigyan ng sash dahil ikaw ang Miss Universe sa buhay ng mga anak mo. Wow! Ayan po, wow! Diba si Lola ang ganda-ganda? At syempre Lola, hindi naman po hadlang na malayo si Ma'am Michelle sa inyo ay hindi niya na mapaparating ang pagmamahal niya sa inyo. Kaya po, pakinggan mo po ang mensaheng ito para sa inyo. Ano po? Galing kay Ma'am Lee Aywa. Tama po ba? Lee Aywa. Dear Manila, init po sa gabos, I just want to say happy 92nd birthday po. Sana po maging memorable, asin maugma ang kaaldawan mo. Hangad ko na maging ligtas ka sa aldaw. Harayo sa kamatian, asin dakong pang birthday na mag-arabo. Nagpapasalamat po ako ta naging parte ako kang pamilya nindo. Dahil man perfecto, pero pinamati nindo sa ko ang sa indong suporta asin pagpapadaman. I am so grateful that God blessed me with a strong and beautiful grandmother like you. May He continue to look after you in this year and every year of your life. And may He bring you happiness and fulfillment. Sana po napaugmata ka sa sakuyang munting sorpresa. Mista ka na po. Ranli Aywa. Ayun. Okay lang ma'am. Okay lang po umiyak. Okay lang po yan ma'am. Okay lang po. Kasi nandito naman po ako para saluhin ang luha mo. Diba? Sasaluhin ko yan ma'am. Ma'am, ngayon po narinig mo po ang message ni Ma'am Lee Aywa. Sabi niya po dito ay, sana napaugma ka po sa sakuyang sorpresa. Ano po ma'am ang masasabi niyo? Sabi niya po, sana napaugmata ka sa sakong munting sorpresa. Ano po ang masasabi mo ma'am? Kay Mami, masasabi ko po ni Sherry. Isa na lang sana uuwi ko na. Kailan siya uuwi? Kailan po siya uuwi? Tawagan ko po si Ma'am Michelle. Hello Ma'am Michelle?
Joke lang po. Kailan po ba uwi siya? Malapit na po, Lola. Ma'am Michelle, umuwi ka na po Jennifer. kasi excited na po si Ma'am. Jennifer. Ay, si Ma'am Jennifer. Akala ko si Ma'am Michelle Nawawala na si naman. Ayan, hi Ma'am. Jennifer. Si Ma'am Jennifer. Si baby. Hello po. Hello Ma'am. Ayan. So Ma'am, masaya ka po ba? Yan na yung sabi ni Masaya ka po ba? Oo, talaga po. Yes po. Jennifer. Talagang pinipigil ni Mami ang kanyang luha. Ano po, pinipigil niya ang kanyang pag-iyak. Kasi mas nangingibaw ang tuwa at saya niya ngayon. At Mami, hindi pa po kami tapos dahil sa pagbabalik namin, kakantahan natin si Mami ng happy birthday at tutulungan natin siyang mag-blow ng kanyang birthday cake! And we are now back para kantahan si Mami ng happy birthday. Ang napakalakas at napaka-fresh na si Mami Dolores. So kakantahan po natin siya ng happy birthday. A 1, a 2, a 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Louder! Happy birthday to you. Louder! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, Para Mami. ma-load din eh. Make a wish and then blow your candle. Taas. Yay! Clap, clap! Hooray! Clap, clap! So, happy birthday po, Mami. Dahil sa inyo po, kami ay napakasaya dahil bibihira ang nagpapa-surprise ng 92nd birthday. Kaya, thank you so much po talaga, Mami. Sana po ay napasaya po namin kayo. Napasaya po ba namin kayo? Oo, Ma'am. Ngayon naman po, for the, para po sa mensahe mo pa po sa amin at sa mga nanonood, ano po ang nais mong sabihin, Ma'am? Sana abutin ko ang mga 100 years para marami po magpapregalo sa akin. Yes! Siyempre naman, 100 years! Sana pag 100 years magpabook ulit si Mami. Maraming salamat po, Ma'am. Thank you so much po sa inyong family, Gregorio at kay Ma'am Michelle. Maraming salamat po, Mami Dolores, and happy birthday po. Sa bilang na tatlo po, magbababay po tayo sa camera. Ano po? 1, 2, 3. Bye-bye!